Now na ilang sa sele Jesus Cristo o kunin subir gitu o naman kunin pagka ay hong sinong tinendo hindi ka kung problem yoksi ta sila naman ka o pagkain naman kasi pinili ka tao o nagawa pagkain naman suhat o taasan na suhat o china tinno pagkain o china tinno Nangakuna China kita mo to ng pera. Oh, hindi kaya na tayo hindi kung tao hindi. Kasi pili kung tino yung oh, kebla usap. Ay dole, ahela usap. Oh, nangangin nang makakay. Oh, pagpina kung ba dito nang man. Oh, nungat China mapakay ng malpito na pero pagpiling kung tao hindi. Oh, dunia pagkay. Oh, ang kaya po sulit ako ng matsal na o patsong na kantaw na ni dunia hin o supite o kung kayo pa